Wonderful grace of Jesus. Okay, ready? Sing. Wonderful grace of Jesus, greater than all my sin. How shall this tongue describe it? Where does His praise begin? Taking away my burden, setting my spirit free, for the wonderful grace of Jesus reaches me. Wonderful the matchless grace of Jesus. Magandang araw po sa inyong lahat. Nilo Del Mundo po, elder ng isang Baptist Church, ang Sovereign Grace Baptist Church in Asia, dito po sa Imus, Cavite. At may natagpuan po ako na isang website, at ito po ay nakasulat ay Common Grace. Siya po ay pinapatakbo ni David Hutchings. At ayon dito sa kanyang Facebook page, si David Hutchings ay isang Doctor of Common Grace at Common Grace Deliberation. So yan po ang kanyang pagpapakilala sa kanyang sarili. At ang kanyang isa sa mga resources ay itong picture ng isang lalaki. Ito po ay professor. Siya po ay si David Engelsma. Si David Engelsma ay isang professor. Siya po ay professor sa nag-aral sa Protestant Reformed Seminary, Grand Rapids, Michigan. Siya po ay under Herman Hexima. Yun po ang kanyang teacher ng Calvin Theological Seminary, Grand Rapids, Michigan. Merong master's thesis. Ang kanyang master's thesis ay ang title, Trinity and the Covenant. So ito po ay mga matatagal nang nag-aaral ng banal na kasulatan at matagal nang nagpapaliwanag, nagtuturo, gumagawa ng mga libro. At ito yung mga ito, itong dalawang lalaking ito ay mga nagbabasa, mas matatagal ng libro ang kanilang mga binabasa. Isa sa mga nakita ko sa kanilang website ay yung A Defense of the Secret Providence of God by which He executes His eternal decrees, being a reply to the slanderous reports of a certain worthless calumniator directed against the secret providence of God. Yan ang title ng mga libro noon. Medyo mahaba, ano po. So, ito po ay binasa nila at pinapaliwanag nila yan, naintindihan nila yan. Kaya gusto ko i-share yung isa sa mga articles na nilagay sa Facebook nitong si David Hutchings upang ipaliwanag ang Arminianism and the Gospel. Also peace and grace for even me, transgression, greater part for all my sin and shame. Oh, magnify the precious name of Jesus, praise His name. Verse 2. Are Arminians saved? Ito po ang title ng kanyang article. Mga saved ba ang mga Arminians? In summing up a response to this question, after much consideration on the matter, I keep in mind the scriptural principles that as Bible-believing Christians, we must judge doctrines and teachings, not persons. Ito po ay nakalagay sa Matthew 7:1, 1 Corinthians 4:5, 1
1 Thessalonians 5:21, 1 Corinthians 14:29. For only God knows the heart. So, ito po ang mga verse na binanggit ay ang guide natin tungkol sa paano ba tayo huhusga. Ang ating paghusga ay hindi yung tungkol sa mga tao, kundi sa mga doktrina. So kung tuturo ang isang tao ng doktrinang hindi ayon sa banal na kasulatan, ay pwede nating sabihin ang kanyang doktrina ay mali. Pero yung tao, hindi natin alam kung ultimately siya ay maliligtas o hindi maliligtas. Hindi natin pwedeng madetermina yon sapagkat ang Panginoong Diyos ang nagliligtas. Ang pwede nating example dyan ay ang thief on the cross na sa huling sandali ng kanyang hininga, siya ay iniligtas. Buong buhay niya, wala siyang ginawang mabuti para sa Diyos. Buong buhay niya ay makasalanan. Subalit, sa kanyang huling hininga, pinatawad siya ng Panginoon at binigyan ng assurance, today, thou shalt be with me in paradise. So, are Arminians saved? Ito po ay tingnan natin at base dito sa article ni David Hutchings. The question being discussed is whether Arminians are saved. It is not whether they can be saved. That is, if they renounce and abandon their erroneous doctrine for the true gospel of grace, no one would deny that. But the question is whether or not one who is an Arminian is actually saved, and also must be regarded as being saved. The response to this question will also demonstrate that what is said below is not some new radical and extremist view. I say this because for many, this is a very controversial question. Often, labels such as hyper-Calvinist or extremist are thrown about in Christendom, especially in Facebook land. But consider the following. First of all, to gain a sober and proper view of the matter, let us remind ourselves what Arminianism is. Arminianism is the false gospel of proclaiming that salvation depends upon the choice of a free will for Christ. Salvation does not depend upon the sovereign grace of God in Jesus Christ. In other words, but rather depends upon the sinner himself, specifically his will. Arminianism denies the doctrines of election, the atonement of the cross, total depravity, and of the preservation and perseverance of the saints. So, mga kapatid, ang Arminianism po, ang full Arminianism o tinatawag na rank Arminianism, kasama po dyan yung losing salvation. Kaya yung mga kapatid natin na Baptist na naniniwala sa eternal security ay hindi natin matatawag na full Arminian o rank Arminian kasi naniniwala sila once saved, always saved or eternal security. At meron lang silang shades of Arminianism. Merong isang nagtuturo na pangalan niya ay si Layton Flowers at meron siyang outline na tinatawag ng provisionism at meron siyang acronym na ang tinatawag niya ay provide at dun sa E sa dulo PROVIDE, yung E ay eternal security. Then the others are all denials of the election, of the predestination of God according to the understanding of the doctrine of grace, the sovereign grace of God, the reformed people, at yung iba ultimately ay tinatawag na Calvinism according to
Inaamin niya ni Spurgeon, Calvinist siya, sabi niya. At ganoon din si William Carey at yung mga sumulat ng King James Version ng Bible at maraming awit na inaawit ng mga Baptist churches. Yan ay mga sinulat ng mga inaamin nila na sila ay Calvinist. Tayo po mga Baptist, kahit hindi natin aminin na ang pangalan na tayo ay or ako ay Calvinist, kung ikaw ay naniniwala sa doctrine of election, naniniwala ka sa predestination na itinalaga na ang mga maliligtas, at naniniwala ka sa particular redemption, which means ang atonement ng Panginoon nung siya namamatay sa krus, alam na niya kung para kanino siya namamatay. Hindi siya nagbibigay lamang ng kanyang dugo na parang isang fountain, nagiging isang treasure chest na bahala ka kung makita mo yun, malaman mo yun. Kung hindi mo malaman, hindi ka maliligtas. Kung hindi ka kumuha doon sa deposit ng dugo na yun at ilagay mo sa iyong puso, hindi ka maliligtas. Kagaya po yan ng kantang, there is a fountain filled with blood drawn from Emmanuel's vein, and sinners who take from this blood lose all their guilty stain. So that is a picture. Maganda pong kanta yan. Kinakanta po natin yan. Subalit, pagka naabuso natin yung picture na yan, ay magkakaroon tayo ng Arminian view, which means wala talagang naligtas. Ang Panginoon ay hindi talaga nagbigay ng specific na kaligtasan doon sa mga tao nung siya namamatay, kundi nag-provide lang siya ng way of salvation at bahala ka yung will mo kung ito ay makita mo, matagpuan mo, tanggapin mo, pwede kang maligtas. So, it is a way and not actual salvation. Yan po ang difference between Arminianism and Calvinism. Yung Calvinism po, ang mga Baptist, tayong mga Baptist, ay hindi man natin aminin. Yung iba nagsasabi, I am a biblicist. Well, ang biblicist po, may Arminian na biblicist, may Leighton Flowers na biblicist, merong Calvinist na biblicist. Kaya halo-halo rin tayo doon sa salitang biblicist. Nakakalito pa rin, hindi pa rin malinaw. So kami po dito sa BCA, Baptist Churches in Asia, ay para mas malinaw. Although we can say we are biblicist, pero mas malinaw, sovereign grace. At alam na yan. Natandaan ko nung kinausap ko si David Cloud, sabi ko, nabibless ako sa ministry mo. Kasi ine-expose mo yung mga mali. Hindi ka natatakot kahit na pareho mong Baptist, sinasabi mo kung ano talaga yung nangyayari sa mga Baptist churches all over the world. So, I am blessed by your ministry. Binigay ko yung card. Nung nakita niya, sovereign grace. Naniniwala ka sa sovereign grace. That's Calvinism. I don't fellowship with Calvinists. Sabi niya gano'n. He turned away. So, lahat po ng mga merong pagkakaintindi sa mga theological terms, kahit na hindi mo sabihin na ikaw ay Calvinist, pag nilagay mo sovereign gracer ka, naniwala ka sa doctrine of grace, naniwala ka sa tulip, naniniwala ka sa reformed view, automatic, kahit sabihin mo hindi ako Calvinist, alam na nila yan. At isang dishonesty kung ikaw or medyo ignorance kung sasabihin mo, hindi ako Calvinist pero naniwala ako sa sovereign grace. Tapos hindi ka handang aminin na yes, Calvinism nga yan. No? So, huwag po tayong
maging ignorant or innocent about these theological terms. Terms lang po yan eh. At isa pa, meron ako nakitang article, naghahamon yung isang Pilipino. At sabi niya, lahat ng Calvinist hinahamon ko. Pagkatapos, pinadefine sa kanya noong Amerikano, pinadefine sa kanya, ano bang Calvinism? Ayaw niya sabihin. Alam na natin yan. O, tapos, hindi, dapat alam mo, sabihin mo muna para pareho tayo ng pagkakaintindi. Dinilagay niya, tulip. Tapos nilagay niya kung ano ibig sabihin nun. O ano ngayon yun? Anong mga definition niyan? Now, nung una, sabi ko, ba't pinapadefine niya pa? Yung pala, tama pala na dapat nagkakaintindihan tayo. Kasi karamihan sa mga free will Baptists ay nagagalit sa Calvinist, hindi nila alam ano ba talaga ang Calvinism, ano ba ang paniniwala niyan, at ano ba ang tulip. At karamihan sa kanila ay nagsasabing yung mga Calvinist, hyper-Calvinist. So, paano kung nakakaintindi ka sa theology, paano ka magkakaroon ng pagkakamaling ganun? Na pareho lang sa iyo ang Calvinist at saka hyper-Calvinist. Meron pa nga tinatawag na hypo-Calvinist. So, dapat nadi-distinguish mo yan kung talaga nag-aral ka na at ready ka na i-dispute na ito ay mali. But if you are challenging people and yet you cannot define exactly what you are trying to defeat, well, that is a non-starter. Isa pong kapalaluan na makipag-usap sa isang tao na naghahamon pero hindi niya naintindihan kung ano ba yung kinagagalit niya. Okay? So, kagaya po yung napanood ko kagabi na isang galing lang siguro sa ilong niya yung mga sinasabi niya. Ano ba, pastor, yung mali sa Calvinism? Ay, itong mga to, naniniwala to na ang Diyos ay dinistino na yung karamihan sa tao sa impyerno. Kaya monster ang Diyos nila. So, hindi po niya naiintindihan. Pagka ganyan ang kausap natin, hindi na naiintindihan kung ano yung Calvinism at kung ano yung iba-ibang shades of Calvinism. He will only attack one view at walang kino-quote kung sino ba nagtuturo ng ganon. Parang halimbawa, meron kang sinasabi na mali ang vaccine. Pagkatapos, lahat na ng bakuna, tinira mo na. Iba-iba po yan. No? Sabi nila, merong 4 na pong klase yan. Yung iba mabuti, yung iba nakakasama. So, mali po na ilagay mo sa isang basket ang lahat na porket yung isa ay mali at nakasama, na may alam kang kaso ng nakasama, lahat na yan masama na. O lahat yan pare-pareho na ang laman at pare-pareho na ang agenda. No? Hindi po ganun. So, yun po ang pagkakamaling basic noong isang pastor na narinig ko kagabi. Kaya ito nga, nagkaroon tuloy ako ng interest na pag-usapan at kausapin din kayo tungkol sa Arminianism. Meron pong mga sumusobra at sila ay nagsasabi na lahat ng Calvinist unsaved. So, hindi naman po tama yun. Hindi po ako pumapayag na lahat ng Arminians ay unsaved. Hindi ako pumapayag na lahat ng Calvinist ay unsaved. Kailangan magkaroon tayo ng distinction. Yan. So, balik po tayo dito kay Engelsma at kay David Hutchings.
Sabi niya, Arminianism in 1618 was condemned in the canons of Dort as the doctrines of Pelagius out of hell. Here is a question. Here is a question. Is one who believes and confesses the doctrine of Pelagius out of hell saved? So, si Pelagius, kung hindi niyo po kilala, ay naniniwala na noong si Adan ay nagkasala, hindi tayo naapektuhan. Lahat po ng tao ay innocent pa rin at blank, parang neutral, pinapanganak na neutral. Yan po ang Pelagianism. He is denying that ang isang Pelagian ay nag-deny ng doktrina sa Romans na sinasabi, by one man's sin entered and death by sin. Sin entered the world by one man, that is Adam. And death by sin. So, hindi minamana, no? Kay Pelagius, hindi minamana ang depravity at ang sinful nature o tinatawag ng iba na original sin, hindi yan namamana. Mga Baptist naman naniniwala po na namamana yan, no? Apektado tayo niyan. So, hindi dapat tayo Pelagian. Kaya, ang tinatawag ng mga tao na nakakaintindi ay that is a doctrine of hell, yung doktrina ni Pelagius. So, ligtas ba ang mga Pelagian? Kung naniniwala dyan sa ganyan? Well, we cannot say na pagka ikaw ay ligtas, ay ganun pa rin ang paniniwala mo nung mga tao na hindi ligtas. Kasi that is a doctrine which is held by people who are not evangelical. Hindi pa nila naintindihan ang salvation by grace through faith. If you say you are saved by grace through faith, you cannot be a Pelagian. Those are two poles apart. So let us remind ourselves, no? Ito, number 3, ayon kay David Hutchings, let's remind ourselves of the judgment upon the gospel of salvation by the will of the sinner. Ano ba ang tunay na gospel? Hindi po yan by the will of the sinner. Subalit ang sinabi ng Romans 9:16, salvation is not of him that willeth, nor of him that runneth, but of God that sheweth mercy. So, yung sasabihin mo, ang will mo ang nagligtas sa'yo, or ang will mo ang isang susi, or isang dam, parang dam, no, na binuksan mo yung dam, tumulo yung salvation sa iyong kaluluwa. Hindi po yan ang tinuturo ng Scripture. Salvation is not of him that willeth, not of him that runneth. It is of God who sheweth mercy. Kaya, mga kapatid, sana po ay magkaroon tayo ng magandang pag-uusap na hindi tayo nagkakaroon ng hatred tungkol sa mga topic na ito. Kayo lang po ay makipag-usap ng magandang pamamaraan at tayo ay magkasundo sapagkat pare-pareho tayong anak ng Diyos. Kung ikaw ay nagtiwala na kay Kristo bilang tagapagligtas, hindi po yan Calvinism, hindi yan Arminianism. Yan po ay Christianity, salvation, evangelical, gospel-oriented, biblical understanding of redemption of your soul. So, yun lang po muna. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon. By the having power.